magulang ko, ganda. Pero sila hindi nagsisimba. Pero sila naiiwan naman sa Bahay. hindi naman nagsisimba. Walang magluluto daw. Hindi ka pwede ka nang magluto ng maaga. Di ba? So mga kapatid, alam niyo po ba that the mothers in the Bible, they are committed. They are hardworking from their families. And they are resourceful. Resourceful. Alam niyo po ba yung salitang resourceful? Maabilidad para gumawa ng paraanan. Bakit kailangan mo pag yung iba, Pastor, hindi kami nakapagsimba nung Sunday sa Pilipinas, narinig ko na to. Paano to, kasgas na sa akin to eh. Bakit? Kasi walang iluluto, kailangan maghanap muna ako. Bakit nung nagluto ka ng Sabado, wala ka nang iluluto ng Linggo? Sa Linggo ka palang maghahanap. Sige. Di ba? Rason ito sa Pilipinas natin. At gasgas na to at wala nang visa to sa harapan ng Panginoon. Sabi niya, hindi kasi ako nung magbibisita ako sa church, hindi kasi ako nakapunta nung Linggo, Pastor, ba? Kasi wala ka nang niluluto. Magugutom yung mga ako, kailangan ko naman baka umiyak sa magsasabi. Sabi ko, nung Sabado, nakita mong huling gatang na. Hindi ka man lang nagsabi sa sarili mo na Linggo bukas, kailangan kong maghanap ngayon ng maghirap. Di ba? Nung Linggo, saka ka kung saan ka pumunta para maghanap. Ang sabi pa naman ng Bible, seek ye first the kingdom of God, di ba? Hindi na wala ka doon. Mga kapatid, ang mga nanay dapat resourceful. Ang nanay, sinasabi natin na sila ang mga ilaw daw. Naniniwala ba kayo ng mga nanay ang ilaw ng tahanan? Amen. Yung iba parang ayaw magsalita. Napunding ilaw. Napunding ilaw. Patay sinding ilaw. Amen. So, the first biblical characteristic of a godly mother is a godly mother built up her house. Pastor, ibig sabihin ba yan siya ang gagawa ng bahay? Kasi sinabi mo build up her house. Hindi naman arkitekto, hindi naman inhinyero, hindi naman forma ng mga babae. Mga kapatid, a Christian mother will partner with God and her husband to build a solid foundation for their home. Kailangan partner niya ang kanyang asawa, partner niya ang Diyos, to build a solid foundation in their home. Dahil kapag ito ay hindi magandang pundasyon ng isang bahay, alam niyo naman, kapag hindi magandang pundasyon ng isang bahay, madali lang mag-iba, di ba? Tingnan niyo yung mga ginagawa nilang mga subdivision na, ano ba tawag no? Ang tawag no? Yung hindi pulido yung mga materyales. Anong tawag no? Substandard. Pag sinabi mong substandard, ibig na 10 mm yung bakal, gagawin nilang 8 mm. Ibig sabihin, hindi matigas. Di ba? Kasi titipidin nila para lumaki yung kita. Ganyan din po ang bahay, mga kapatid. Kapag substandard, walang talagang mabigat na pundasyon, mga kapatid, ay delikado. Kaya tignan nyo, marami ng binagyong tahanan, okay lang. Marami na winasak. Di ba yung bagyo? Alam niyo yung bagyo? Ang winasak, tahanan. Pero yung tukso, ang winasak, pamilya. Bakit? Kasi yung nanay, o yung, baka mahina yung pundasyon. Amen. Tingnan nga natin yung passage natin. Proverbs chapter 14, verse 1, in NIV translation, the wise woman builds her house. Tingnan niyo yan. Sinasabi pa dyan na, ni Solomon na yung babae yung magtatayo ng bahay. It is a literally words that the woman
is the one who will build the house. Hindi po. Hindi po yung literally na siya yung magtatayo ng bahay. Alam niyo po ba, this passage, Solomon observed a contrast between a wise woman and a foolish woman. Kasi sa sumunod na stanza, sabi niya, but with her own hands, the foolish one tears down. So the book of Proverbs uses the term wise and foolish. Si Solomon, lagi niyang ginagamit yung tinatawag na wise and foolish. Because Solomon, siya po yung tinatawag sa Bible na the wisest man in the Bible. Siya daw yung pinakamataong matalino sa balat ng Biblia. Wala ka ng ibang makikita. Bakit siya nabansagang wisest man of the Bible? Ano yung rason? When he encountered God, nung sinabi ng Diyos sa kanya, Solomon, anong hihilingin mo sa akin? Si Solomon hindi sumagot na, Lord, bigyan mo na ako ng kayamanan. Bigyan mo ako ng siksing asawa. Hindi naman, di ba? Bigyan mo ako ng mga... Hindi! Ang sinabi lang ni Solomon, Lord, give me wisdom to handle your people. At sinabi ng Diyos sa kanya, dahil hiningin mo hindi kayamanan, ang hiningin mo ay karunungan, sabi niya, ipapagkaloob ko rin sa iyo ang kayamanan para sa iyo. Minsan ang tao kasi, laging ang gusto kayamanan. Pastor, ikaw ba hindi ayaw mo ng kayamanan? Lahat ng tao gusto yan. Diba? Sino dito ayaw ng kayamanan? Bigay niyo sa akin. Diba? Ulitin ko po, the book of Proverbs uses the term wise and foolish generally to describe those who follow God or reject God respectively in their life. Pag sinabi mong wise, ito yung mga taong sumusunod sa Diyos. Pag sinabi mong foolish, these people are not following the Lord. Kaya po ginagamit ni Solomon yung word the wise and foolish. Kaya kapag binasa mo sa Proverbs chapter 1 verse 7, Proverbs chapter 3 verse 5 to 8, makikita mo yun yung contrast, yung description to refer women and their influence on the home. Laging ginagamit ni Solomon yung wise at saka foolish. And in this verse, in our passage, Solomon is not referring to construction, but to home mating. Ulitin ko po, Solomon is not referring to construction. Yung sinabi ko sa inyo kanina, na hindi yung babae ang gagawa ng bahay na magbibuild up. Solomon is not referring the word construction, but home making. Kung paano yung nanay magningning sa loob ng tahanan. Kaya sa mga part pala ng lalaki, mahirap pumili ng ilaw ng tahanan. Tignan mo kung talagang ito ay nagniningning sa harapan ng Panginoon. Dahil kapag nakapag-asawa ka ng hindi nagniningning sa harapan ng Panginoon, lalo na ikaw ay mananampalataya, sasabihin mo sa bandang huli, at narinig ko na to, ang dami ko lang napakinggan, sana hindi na lang ikaw ang pinangasawa ko. Napakasakit, Kuya Eddie. Ang sinapit ni Brother Eddie, dahil nakapag-asawa siya ng babae, nanloko lang sa kanya. Pastor, wala bang lalaking nanluloko? Ang bilis yung sumagot. Ang pinag-usapan muna natin dito para sa inyong mga mother, please. Diba? Kaya wag niyo munang i-compare sa mga lalaki. Diba? Sa mga mother muna tayo. Amen. Uulitin ko po mga kapatid, si Solomon,
Hindi po niya sinasabing yung babae ang magpupunstruct ng bahay, pero ang sinasabi niya dito mga kapatid is kung paano ang babae mag-ilaw sa loob ng tahanan. Amen. Kasi ang babae ang karamihan naiiwan sa tahanan, pero ngayon, ang babae na nagtatrabaho. O di ba? Tingnan nga natin dito, mas marami yung babae na nagtatrabaho dito sa atin. Di ba? Kasi ang sabi noon, the father is the haligi ng tahanan. Siya yung naghahanap buhay. Diba? At ang nanay na iiwan sa bahay, nag-prepare. Kaya lang, marami akong narinig na ito. Yung tatay daw, nagtatrabaho. Yung nanay, pagdating ng tatay, sa magluluto, sa maglalaba, sa magpapaligo sa mga bata. Yung nanay, nandun nakaupo, nakaamal pa. Tapos nandun nakahawak ng baraha. Diba? Andres. Makapili ka ng ganung asawa, yung sugarol, lasinggera, ang bigat naman, pastor. Kawawa kang lalaki. May binata pa ba tayo dito? Ay, dalawa pa yung binata natin dito. Tinignan nila sa likod kung sino yung mga binata. Ay, tatlo! Tatlo yung binata sa likod. Nahulaan nyo na lang kung sino yung dyan. Ha? Oh, yung bisita ko, binata pa yan. Ayan. No? The wise woman or the godly woman, mga kapatid, pinagpakalan ng Panginoon. No? Binibliss siya ni Lord. No? Alam niyo kung bakit? Kasi alam niya ang ginagawa niya. Tignan niyo, magbibigay ako ng isang pa. May sinulat ako dyan eh. Sige kuya. Ayan. Basahin mo kung isa nga kayo dyan. Sinulat ko yan para makita po natin kung isa kayo sa mga ganyan. Amen. A wise woman doesn't waste money. Pastor, hindi naman namin, ano ba yung waste? Hindi nagsasayang ng pera. Alam niya kung paano mag-budget. Pero minsan, alam mo, marami akong kaibigan na ang lalaki yung nagbabudget. Dahil mas marunong daw yung lalaki mag-budget. O, diba? Pero dito mga kapatid, kung titignan natin, sinulat ko na yan, a wise woman doesn't waste money or resources, but instead, invest them into her house and her ministry for the glory of God and benefits of her family. May mga mother ba dito na nag-i-invest kay Lord? Kasi sabi niya, pag nag-invest ka kay Lord sa ministry, sabi niya, for the glory of God, magiging benepisyo sa iyong pamilya. O, di ba? A wise woman doesn't waste money. Andito tayo sa abroad, mga nanay, bear it in your mind, you come here for the future of your family. Tama? Because gusto nyo mabigyan ang inyong pamilya ng magandang buhay. Pero, ang sabi ng mga ibang lahi, yung pala na, pag nandun ako sa service namin, ang driver namin, Indiano, okay lang, kahit marinig niya, totoo naman eh. Sabi niya, pag ang Nepali nakahawak ng sahod, sabi niya, bibili ng alak, magiinuman. Pag ang Sri Lanka nakakuha ng sahod, bibili ng alak, magiinuman niya. Sabi niya. Pag ang Indiano nakahawak ng sahod, para sa pamilya, diretso, sa bangko.
Pag ang Pilipino makakuha ng sahod, Jollibee, KFC. Everything, KFC. Sabi ko sa kanya, you are not. Sabi ko, no, before I have girlfriend, Filipino. Really? Sabi ko sa kanya, yes, sabi niya. Have husband in Philippines. Every kid we message, I'm hungry, honey, bring Jollibee. Si Wada. I'm hungry, honey, bring KFC. Hindi ba? Hindi ba? Eh, siyempre driver, makakakuha, may drop niya. Tama? Kasi driver namin eh. I always drop, sabi niya. Well, airport road. Oh, mga kapatid, kaya sabi niya, that's why you cannot earn money. Sabi ko, gutom lang yun. Eh, kailangan nyo kumain. Sabi ko, minsan mga kapatid, no? Andito tayo sa abroad. Kaya sabi ko sa sarili ko rin minsan, hindi naman masamang kumain talaga ng masarap. Hindi naman araw-araw. Nandun ko sa restaurant. Kaya pastor, huwag na tayo munang kakain. Wala munang bibili ng retards, ah. Magtitipid-tipid muna tayo. Eh, yung mga bumibili naman is single, kaya huwag kayo mag-reklamo. Oo, di ba? Ang pinag-usapan dito, man. Kaya pasok sila sa... Di ba? Tapos sasabi nila, swerte pala namin maging mother dito. Kasi nalilibre kami ng mga single. Mga kapatid, sinasabi ko ito mga kapatid, ulitin ko po at gusto kong ilagay sa mga isip natin na tayong mga magulang, lalo na ng mga mother talaga, you need to use your money in according for your family needs. Don't waste money while you are working here. Dahil babalik at babalik ka sa Pilipinas. Huwag sana yung naalala kong nag-abroad ng 20 years umuwi sa Pilipinas, thermos ang dala. Hindi ko nakakalimutan yun. Bininta niya sa akin yung singsing niya. Alam nyo, naawa ako nung bininta sa akin yung singsing 2,000. Nung dinala ko doon sa sanlaan, sinasanla sa akin ng 4,000. Sabi ko, mahal ko na ng singsing na to. Matagal sa Saudi. Kaya kayong mga mothers, huwag kayong mag-send ng pera mga dito kayo. Invest your money from your families. Pero huwag naman kayo kurin. Baka naman mag-deal-deal na lang kayo ng sus ng kari. Kubos. Sus na naman ng kari mamayang hapon. Hindi naman. Baka naman magkasakit ka. You need to balance everything, mga kapatid. Diba? Kung doon sa amo mo, sa company mo, kumakain ka naman, you need to balance. Yan naman yung, diba? Yung lagi kang alam niyo siguro yung gusto kong sabihin mga kapatid. Ayaw ko pong magsalita ng mga bagay na nakakasakit sa pakiramdam natin, but we need to give a good future for our families. Andito ka, nagpapakahirap, sinisigawan ng amo, minsan napapagod ka nang wala sa, hindi mo makukontrol na sakit ng katawan mo. Di ba? Dahil gusto mong mabigyan, mapag-aral yung anak mo sa Pilipinas, makapagpatayo ng bahay para hindi kayo mauulanan. Di ba? Andito na yung opportunity. Hindi para opportunity. Andiyan na yung blessing para sa'yo.
Pero ang pinaka the best, if you invest something, invest also from the Lord. Because if you invest from the Lord, it is benefits for your family as well. Dahil habang andito ka, nagpapadala ka sa Pilipinas, nag-i-invest ka sa pamilya mo, nag-i-invest ka rin kay Lord, God will protect your family from the Philippines. And it is biblical. Kung nandun na kayo sa Bible study when Pastor Jimar speak about the tithes, ang sabi niya, no one can devour your fields. No one can, walang insiktong makakadabo sa iyong mga taniman. Which is, kung basahin mo yung Malakay chapter 3, sa baba noon, nakasulat doon na, if you give your tithe, sabi niya, yung pananim mo, walang insiktong sisira at mag-harvest ka ng marami. The indication of this, kapag nagtatrabaho ka, hindi ka matatanggal sa trabaho kapag ayaw pa ni Lord. Amen. Hindi ka pababayaan ni Lord kahit anong gawin mo. Because the Lord saw what are you doing from Him. Basahin nyo yun at makikita nyo yung mga kapatid. Ganon si Lord, mga kapatid. Andun yung protection. Even you have too much money, God's protection is not from you. Problema. Amen. So the godly mother built up her home or her house. Kailangan ang godly mother, mga kapatid, sana, no? Ang sabi pa dito, mga kapatid, a wise woman is one like a virtus, yung walang dungis daw, malinis, mabait, mapagkakatiwalaan, yung tinasabi dyan sa Proverbs na yan. Always mindful of the needs of her household and eager to live out God's call on her life in every season. Dapat yung mga lalaki ang piliin nyo yung may takot sa Diyos na babae. Hindi lang may takot, yung talagang totoong may takot sa Diyos. Amen. Kasi tingnan nyo yung nangyayari sa mundo ngayon. Ang dami ng mga single mom. Yes. Kawawa naman sila. Anong magiging labas ng mga anak nila? Illegitimate. Di ba? Ang kawawa kasi, yung mga bata in the future. Minsan may mga bully pa naman sa school minsan. Di ba? Kapag binubully yung anak mo, di ba masakit sa pakiramdam? Na hindi buo yung hanapin na saan yung tatay, wala siyang may papakitang tatay. Okay lang sa'yo dahil naging masaya ka doon, pero yung anak mo, paglaki niya siya yung magsasako. Hindi ko sinasabing para sa mga babae lang. Ito po ay vice versa ito. But I am telling you sa mga part po natin na na mga lalaki. Kasi ang nakita ko naman kay Tulpo, lagi napapatulpo mga babae. Tama? Most of the time na nakita ko doon na napatulpo na nag-abroad, mga babae. Nung nag-abroad, may kakayahan na, nakahanap na ng pera, malakas na ang loob. Kaya sabi ko sa sarili ko, siguro hindi nag-abroad yun at walang perang hinawakan, mahal pa rin niya ang asawa niya. Kanya-kanya ng rason pag nakapag-abroad, kumita ng pera, sasabihin niya, yung asawa ko lasinggero, kung ano-ano lang yung rason. Bakit? Nung pinakasalan mo, hindi ba lasinggero noon? Tama? Pero nung nakapag-abroad, kumikita na, ayaw niya na sa asawa niya na lasinggero. Dahil lasinggero daw. Pero nung hindi siya nag-abroad, kasama niya, kayakap niya, kahit lasing na lasing. O, di ba? Dahil nakapag-abroad, nakaramdam lang ng magandang kunti, nakawak ng pera. Pag ipa-deport naman ito po, iiyak-iyak. Kasi babalik siya sa dati. Matatapang na minsan yung mga nanay na nakapag-abroad. Kung ano na ang binabato sa mga asawa. Kiso walang trabaho, kiso walang silbi, kasi nakapag-abroad na. O di ba? Pero bakit nung pinakasalan mo? Kasi gano'n naman siya nung pinakasalan mo. Hindi naman nung pinakasalan mo, may business. Di ba? Nung pinakasalan mo, sim-sim naman, standby pa nga nung pinakasalan mo. Tapos nung nakapagtrabaho ka, puro sisi na sa asawa mo. Kaya malakas na yung loob na makipaghiwalay. O di ba? Naku, pastor naman. Kaya kung ano yung pinakasalan mo, ipag-pray mo kay Lord. Nabaguhin ni Lord. Amen.
Lalong-lalo ka na kapag Kristiyano ka, pinakasalan mo, piliin mo rin talaga kasi talaga. No? In contrary, a foolish woman is unconcerned. Unconcerned. Di ba? Yung sinabi niya, dalawa yung kanya, foolish at saka isang wise, di ba? Yes. Yung wise, concerned sa kanyang buong pamilya. Na itong babaeng ito, yung godly mother, mga kapatid, in short, ayaw niyang masira ang kanyang pamilya. Inaalagaan niya yung bahay niya, yung loob ng kanyang tahanan. Ayaw niyang mawasak ang kanyang pamilya. This is the godly mothers. Kung kinakailangan niyang magpakumbaba, humingi ng sorry, humingi ng tawad sa asawa, kung may nagawa, gagawin at gagawin niya to. Because she is a godly mother. Amen. Gagawa at gagawa ng paraan para maayos yung nasirang relasyon ng kanyang asawa. Because she is a godly mother. Pero yung iba na walang takot sa Diyos, hiwalay. Ako naman nagpapadala ng pera, pastor eh. Di ba? Ako dito sa abroad. Paano kaya ito kapag bumalik sa Pilipinas? Kaya ako mga kapatid, hindi naman ako galing, pero naawa lang ako sa buhay na gano'n. Lalo-lalo na yung mga bata. Amen. Sana tayong mga nanay na nandito sa ibang bansa, lalo-lalo na po tayo nakakakilala kay Lord, gawin po natin lahat na maging magandang halimbawa tayong nanay sa asawa natin. Kung mga asawa nyo nagluloko, why not pray to the Lord? Why not talk to them nicely? Amen. Ipaliwanag ng maayos. At kung hindi pa mapaliwanagan ng maayos, edi, kung kinakailangan na mapagsabihan ng barangay, di pa barangay mo. Masama yung pastor. Bigyan mo ng ultimatum. O di ba? Kung hindi ka magtino, kung hindi ka magganito, ganito ang mangyayari sa pamilya natin. Di ba? Kaysa naman yung maghihiwalay kayo. Di ba? Magdi-divorce kayo. Kausapin niyo ng maayos. Pero naniniwala po ako mga kapatid that a godly mother, he will make a way para maayos ang kanya nagawang problema. Number 2, para hindi tayo magtagal. Anong oras na po? Yan, tapos na. A godly mother love all her children equally. Bakit may mga mother bang favoritism din? Ay, ako hindi ko alam. Mayroon pala. Tayong mga nanay. Na? One of the attributes of God, lalo na yung God the Father natin, is that He is just. Pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa atin. Tama? Pastor, tayo bang nagsisimba is mas mataas ang tingin ng Diyos sa atin kaysa mga tao hindi nagsisimba? Pantay-pantay. Ang tingin ng Diyos sa makasalanan, tingin niya sa'yo, pantay-pantay yan. Hindi namimili ang Diyos. Eh kung namimili ang Diyos, di wala nang masisave. Di ba? Ang pagmamahal ng Diyos, pantay-pantay mga kapatid. Hindi ibig sabihin, nagsisimba ka every Saturday ay mas kinakapihan ka ni Lord. Hindi ibig sabihin na yung mga taong hindi nagsisimba, hindi na gusto ni Lord. Di ba? Lahat po tayong mananampalataya o hindi mananampalataya, pantay-pantay ang tingin ni Lord sa atin. And that's why a godly mother, ito, tingnan po natin, knows that showing favoritism between her children can be breed jealousy. Ito yung godly mother, ha? Animosity, contentious, sibling rivalry, and divided house. Ano ba yung animosity? Kapag ang isang nanay nagpapakita ng favoritism, nagkakaroon ng jealousy sa mga anak. Hindi lang jealousy, yung animosity, nagbibigay ng galit sa loob ng mga bata. Puot ang pinakatagalog niyan. Contentious, nagbibigay siya ng para mag-away yung mga anak. Then, nagkakaroon na ng rivalry. At higit sa lahat, the house will be divided. Sa Bible, marami na po kasing ganyan nangyari mga kapatid. Alam mo ba si Rebecca? Pastor, kapit bahay natin yan. Hindi si Rebecca sa Bible. Ha? Alam niyo si Rebecca?
Kaninong nanay si Rebecca? Kaninong nanay si Rebecca? Nanay ni... O, kaninong asawa si Rebecca? Baka sabihin nyo na naman yung asawa ng kapitbahay nyo, ha? Rebecca. Okay. Genesis chapter 25, verse 28. Ang sabi dito, Isaac, who had taste for wild game, loved Esau, but Rebecca loved Jacob. Si Isaac, mga kapatid, na anak ni Rebecca, asawa ni ko pala, no? Ang anak nila, si Esau sa kasi Jacob. Yan yung kambal. Kambal yan. Ang panganay na lumabas, si Esau. Nahuli, si Jacob. Di ba? Pero si Rebecca, mas gusto niya si Jacob. Kaya yan, minana rin ni Jacob yan. Kaya nagkaroon din ng favoritism yan si Jacob. Namana niya sa kanyang nanay ang pagka-favoritism. No? Si Esau kasi, dapat siya yung magmamana ng birthright. Di ba? Kaya lang, dahil ang trabaho niya, nangangaso, pagdating niya sa bahay, gutom na gutom. Ito naman si Isaac, nagluto siya ng lentil. Di ba? Lentil ang tawag doon eh. Lentil stew. Ang sabi sa bahay, sabi ni Esau, kapatid, gutom na ako, pakainin mo naman ako sa minuto mo. Sabi naman niya, kung ibibigay mo sa akin yung birthright mo, di ba kakainin kita? Sino ang nagputos sa kanya? Ng nanay niya, si Rebecca. Siya yung may plano. Sabi naman, okay, gutom na ako. Sabi ko, bigyan mo ako, ibibigay ko sa iyo yung birthright ko. Binigay yung birthright. Kaya kapag babasahin mo yung Genesis chapter 27, subukan yung basahin ito kung paano naging favoritism ni Rebecca si Jacob. No? Nung ipopronounce na yung blessing, narinig kasi ni yung babae ni Rebecca sa asawa niyang si Isaac. Kasi matanda na si Isaac, hindi na nakakakita. Ang sabi niya, Esau, asan ka? Sabi naman ni Esau, tatay, andito ako, sabi niya. Sabi niya, ibibigay ko na sa iyo yung blessing, sabi niya, pero maghuli ka ng hayop at lutuin mo ay ipakain sa akin. Kasi ang trabaho niya, naghahanap na siya ng mga animals, no? Lumabas siya. Narinig naman ni Isaac, ni Rebecca, sabi niya, kay Jacob, anak, narinig ko yung tatay mo, ipopronounce na yung blessing sa kuya mo, sabi niya. Gusto kong ikaw yung makakuha ng blessings na ipopronounce ng tatay mo, sabi niya, paano kung tawagin niya ako? Hindi magsalita ka, ibahin mo yung boses mo. Kaya kapag babasahin mo sa Genesis chapter 27, sabi niya, paano kung hawakan niya ako, may balahibo siya? Madali lang gawan ng paraan yan. Sabi niya, basta ipagluto mo muna kung ano yung hinihiling niyang kwan. Sabi niya, nagluto, pinigil lahat mga kapatid. To cut the long story short, sabi niya, tatay, luto na yung pagkain mo. I-pronounce mo na sa akin yung kwan, yung blessing. Kasi kapag pronounce yung blessing, siya yung mamamahala sa kanilang mga lahat ng kanilang kayamanan. Then, ganito na. Ikaw ba yan, Esau? Oo, tatay. Sabi niya, pahawak nga yung kamay mo. May balahibo nga rin. Ikaw nga to, pronounce yung blessing. Nung after pronounce yung blessing, dumating naman yung si Esau. Ang sabi niya, tatay, dito na ako, lulutuin ko na yung nahuli ko. Sabi niya, naluto na eh. Sabi niya, hindi ako to. Sabi niya, nako. Sabi niya, naloko ako. Sabi ni Isaac. Anong sabi ni Esau? Galit na galit. Papatayin ko yan. Si Jacob, sabi niya mga kapatid. Sabi naman ng nanay, dahil konsentidor, tumakbo ka na, magtago ka sa lulo mong kay Laban. Kaya kapag basahin mo sa Genesis chapter 15, makikita mo yung istorya. Konsentidor, favoritism. Di ba? Anong nangyari? Hindi magpapatayan yung dalawang anak. So hindi rin pala maganda yung may favoritism. Di ba? Sabi pa naman ni Esau, dalawa yung kinuha mo sa akin. Isa,
yung birthright ko. Pangalawa, kinuha mo na naman yung blessing ko. Nakita niyo yung pa? Itong si Jacob, mga kapatid, namana niya rin yan. May ilan yung anak niya? Ilan anak ni Jacob? O, tingnan niyo. Di ba yung mga anak niya nagpapastol? May bunso siyang anak si Joseph? Alam niyo naman pala. O, di ba? Itong si Jacob naman, may isa siyang anak, si Joseph yung pinakabunso. O, tingnan po natin ha. For God does not show favoritism. Ayaw ng Diyos yung favoritism. Tingnan mo. But if you show partiality, favoritism, you are committing sin and are convicted by the law as offenders. Kayong mga nanay, sana wala po sana kayo favoritism. Ito ang nangyari naman kay Jacob. Si Jacob, may anak siya. Yung iba nagpapastol doon, di ba? Yung si Joseph ang bunso. Paborito niya si Joseph. Kinukwento pa nga na itong si Joseph, sabi niya, ginawa na naman ako ng balaban ng ating tatay. O, di ba? Yung Genesis chapter 37 verses 1 to 4 ata yun eh. Hindi ko nalagay. Genesis chapter 37 verse 1 to 4. Makikita doon mga kapatid, nang sinabi doon ni Joseph na paborito niya yung kanyang si Jacob, yung si Joseph. Kaya yung mga kapatid niya naman nagselos. Anong ginawa kay Joseph? Gusto na nilang patayin. Ang sabi ng mga, wag, ikon na lang natin. Maghukay tayo, ihulog natin para may makapulot sa kanya. Pero ang galing din talaga ni Lord. Dahil si Joseph naman kasi may takot sa Diyos. O, di ba? Nung hinulog siya, napulot siya ng mga manlalakbay. At itong manlalakbay na to, dahil mukhang pera, bininta siya. O di ba? Naging slave siya sa Egypt. Pero gumanda ang buhay niya. Kaya sa mga taong may pananampalataya sa Diyos, kahit anong gawin sa'yo ng kaaway, kahit anong gawin sa'yo ng tao, ang sabi ng Bible, in all things work together for good those who love God. O di ba? Kahit ginawan siya ng hindi maganda ng kanyang mga kapatid, gustong patayin, pero nilagay na lang sa malalim na hukay, napulot ng mga manlalakbay at bininta sa Ehipto, pero naging gobernador ng Ehipto, pangalawa sa Parao. Ibig sabihin, kapag ikaw ay talagang totoong naglilingkod sa Diyos, ano man gawin ng tao sa'yo, yes, you will suffer little a while, but in due time, God will make a way. Kasi yung sabi niya na, in all things, God work together for good for you. Amen. Kung titignan po natin, ito naman si Jacob dahil naging paborito ng nanay, nagkaroon din siya ng paborito, bisa na lumangan pala. Oo. Kaya tignan mo yung mga anak niya, nag-aaway din. Oh. Yun yung nabibigay na kapag may mga favoritism. And that's why a godly mother, she knows, no? Na ang kanyang mga anak, ayaw niyang may magkakaroon ng favoritism. Sino dito may paboritong sa mga anak? Mas gusto ko yung panganay, mas mabait. Mas yung bulso ayaw ko, napaka-shutel. O, di ba? O, ayan, tinuturo ka na. Naalala ko tuloy yung lula ko dahil ako yung panganay sa mga apo. Yung lula ko, lahat na labas ng lula ko talaga nung araw na yun. Bibigyan niya yung mga minsan ko, mga kapatid ko, tag 50. Ano 50 centavos. Pero pag ako ibubulsa niya doon sa likod ko, 5 pesos. Kaya ako tuwang-tuwa ko lagi. Kasi pag pupunta kami sa bahay niya, yabutan niya, tag 50 noon, maganda na yun. No? Pero pag ako nakatalikod, hindi lalaglag niya sa bulsa ko, pagtingin ko, wow, 5 pesos. Kasi, nanalo ko po. Kaya naging may mga taong may paborito. Ayan basahin nyo. Jacob lived in the land where his father had stayed, the land of Canaan. This is the account of Jacob family line. Joseph, a man of 17,
was tending the flock with his brother, the son of Bilhah and the son of Silpah, his father's wives, and he brought their father a bad report about them. Now Isaac loved Joseph more than any of his sons. Tignan mo, doon sa verse 3. Now, Israel kasi tawag sa kanya loved Joseph more than any of his other son because he had been born to him in his old age. Kasi bunso. Minsan yung mga bunso talagang gustong-gusto nila. No? Pero kapag naging biblical mother ka na, kapag yung mga nanay na nagsisimba na, alam na yung salita ng Panginoon, dapat pantay-pantay yan. Walang kinikilingan. Dahil kapag may kinikilingan ka, may talagang ginupan ka, nagkakaroon ng rivalry ang iyong mga anak. Sila mismo ang nag-aaway-away. Tignan mo, binalak nilang patayin si Joseph. Kaya ang sabi sa baba, when his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Dahil sa ayaw nila, dahil gustong-gusto ng tatay nila, galit na galit sila at hindi sila nagsasalita ng mga magagandang salita kay Joseph, puro mga pangit na salita. Ayan o, sa verse 4, when his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Mga panlalait, pambabastos ang ginagawa nila kay Joseph. Kaya pinagplanuhan nila, kaya ang pangit talaga. Yung may partiality. No? Yeah. O, tapos na. Kaya kayong mga godly mother, kung talagang godly mother kayo, pantay-pantay ang tingin sa mga anak niyo dapat. Yeah. Kung binigyan mo ng isa ng cellphone, dapat yung isa cellphone din. Yung isa binigyan mo ng iPad, yung isa binigyan mo lang ng... Di ba? Eh kung paano mo magreklamo, ano ipapaliwanag mo? Kasi mas matanda siya sa'yo. Eh paano mo sabihin niya sa'yo, bakit ang gamit ba pag mas matanda ka, dapat mas maganda? O, di ba? Kaya kapag nagbigay ka, binigyan mo ng 100, pareha silang 100. Kapag binigyan mo ng isa ng 500, yung isa kasi mas malaki siya kumain, sasabihin mo. Nagkakaroon ng away, dapat simang pagtingin. Dapat equally. Amen. And that's why a godly mother, mga kapatid, ulitin ko po, love all her children equally. Amen. Ayan. Nandiyan po ba kayo? Ayan, tapos na. Tatapusin na natin. Ito na. Ayan, a godly mother is a wise steward of her home, time, and resources. Yan na yung sinasabi ko sa inyo kanina. O, di tapos na tayo. Amen. Andyan po ba kayo? Amen. Marunong ba kayong mag-ayos ng inyong mga bahay? Baka pag may pumasok naman, wara-wara, kispiso, dumi-dumi, walang ayos, mas magaling kang mag-ayos yung mga lalaki, mag-decoration yung mga lalaki. Ha? Tapos ang dumi-dumi ng loob ng bahay, pumunta ka sa toilet, makita mo, naninilaw-dilaw. Hello? Hi. Oh, di ba? Kasi you're responsible inside the house. Kasi ilaw pa nga ng tahanan eh. Paano yung kusina mo, ang dumi? Paano ka naging ilaw ng tahanan? Ilaw na napupunti. O, di ba? Di ba? Ano naman yung pagpasok sa toilet? Ilaw. Alam niyo, ang mga tao ngayon, pag pumapasok sa bahay, 3 lang ang tinitignan. Kabisado nyo pala. Ano yung una? Toilet. Diretso ka sa toilet, papasok. Diretso ka sa toilet, papasok ka sa bahay. Tuwata. Di ba? Ganinong trabaho yun? Si tatay? Medyo nasabi ako ah. Kasi ako ata nagtatrabaho. Wala nang asawa ko. Trabaho kayo. Kaya pastor eh. Kaya pala daw. Tingnan natin yung passage natin. Basahin nyo.
Mga kapatid, mga nanay, huwag sana tayo maging resources ng mga gossip. Maging ilaw po tayo ng tahanan. No? Sabi niya, a godly mother is a wise steward of her home. Time. Dapat ang nanay, nasa bahay na po yan lagi. Alam mo yung oras mo sa pamilya mo. Yung ibang nanay, no? Magdamagan daw sa tungkitan sa Pilipinas. Pinabaunan naman ng asawa. No? Pero yun mo yun, nagtutungit yung asawang babae nandun sa mga kasama sa tropa. Pero yung tatay nagluluto, babaunan pa. Lord. Ang sweet. Di ba? Pero kapag nag-away sa bahay, Diyos ko Lord, madudurog ang bahay sa mga salitang lumalabas. May gano'n na naman. Nakita na kayo sa mga kapitbahay na gano'n? Yung anak, halos walang mapadidig. Dahil sa busy sa pagtutong, anak ko tuloy yung katrabaho ko. Ikaw umuwi na. Sabi niya, Brad, pagkano pinapadala mo sa anak ko sa Pilipinas? Sabi ko, sabihan ko, nagpapadala ako dahil sa nag-alaga. Sabi ko, pinapadala namin 18,000 monthly. Magkakasya. Eh, siyempre, bata kayong kasama, di magkasya. May sobra pa. Ako, 30,000 monthly. Tapos magbibisis ko, hindi pa tapos yung buwan, wala na daw pera yung bata. Tapos biglang sabi, ano ba ginagawa ng binang mo? Paano? May tropa pumupunta sa bahay. Kaya mahirap makapag-asawa ng mga sugalera. No? Mga single, talagang hanapin mo yung babae may takot sa Diyos. Doon sa Pilipinas, uso yan. Ang sabi nila, pastor, libangan lang. Libangan bang matalo ka? Tapos yung mga anak mo, hihingi ng pangulam, wala akong pera! Pero pag nagsugal, andun sa harapan, may pera. O, di ba? Narinig ko na yan. Kasi yung tatay ko nagsusugal din dati. Pag hihingi ka, wala akong pera. Pero pag nagsugal, meron naman. Kaya sabi nila, ang mga sugarol daw, hindi nawawalan ng pera. Magaling daw dumiskarte. Utang yan. Oo. Totoo yan. Pero sasabihin ko sa inyo, wala pang sugarol na imaman. Yes. Tama? Yung oras ng pagluluto naman sa mga magulang na babae, no? Sa mga nanay, no? Dapat yung asawa, pag galing sa trabaho, may naluto na. Pero ako rin naman nagluluto pag galing sa trabaho. Ay, nakalagay. O, di ba? Yung oras sa parang, bumalik daw sa akin. Yung oras para sa mga anak, bigyan din po natin. Ako kahit nasa trabaho ako, yung cellphone ko, naka-open yan sa video call yung pangalan ko sa Pilipinas. Kahapon ko, nakita na nga po, we are busy, sabi niya, no, only watching. Sabi ko, naka-open pa rin kasi ito naman si Toto, kahit nasa trabaho, tawag.